Diyosang Ka-Love Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Itaas ang kamay mo kapag isa ka rin sa mga nakakaramdam ng kulang sa cuddle, pero sobra sa struggle. Sas. Well, dumadating talaga tayo sa point ng buhay na ganyan. May mga struggle in life. Isipin mo nga, sige nga, matanong nga kita. Merong bang time sa sarili mo na nawawalan ka ng confidence? Ayan na, pwedeng sa relasyon. Hindi ka masyadong magaling. Magaling saan, Maratoni? Magaling magluto. So kaya ang asawa mo, ang hilig kumain sa kantin, hindi mo ba napapansin? Hindi siya umuwi sa bahay lagi pag umuwi siya ng bahay, ha? Sasabihin niya sa'yo, ay ayoko na, be. Busog na po ako. Kumain na kami ng magtotropa. Baka hindi ka kasi masarap magluto, be. Or baka naman, isa sa mga insecurity mo ay ang financial. Kulang ang budget, kaya sa sugar daddy kumakapit. Wala makwento ko lang. Ako rin meron din ako mga insecurity sa sarili ko. Alam niyo, makwento ko, growing up, very conscious ako sa itsura ko. Ewan ko ba, feeling ko, there's something wrong. Alam mo yung hindi ako yung naging estudyante mula elementary hanggang, I think, high school. Hindi ako yung mga klase ng estudyante na nagiging crush ng bayan. Ako yung mga tipong pag nakita mo sabog yung buhok, mataba, hindi masyadong katangusan ng ilong. Pero sumasali ng pageant, first runner-up, bakit? Sa Miss Rotary, hindi, doon nanalo ako, pero kakapalan lang ng mukha yun. Minsan, maganda rin naman pag makapalang mukha. Pero sabi ko, wait lang, there's something wrong. Para I want to improve myself. Sabi nga nila, kasalanan mo na kapag mamamatay kang tsaka. So sabi ko, sige nga, tingnan natin kung ano bang pwede nating i-improve. So ayan, medyo nag-ayos-ayos tayo ngayon. Medyo nagbawas-bawas tayo ng kinakain. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, kaya daldalerang atleta, ito yung babaeng takbo ng takbo, non-stop para mamayat. And syempre, alam naman natin sa mga panahon ngayon, ang hirap! Ang hirap ang mag-diet. Kaya sabi ko, sige na nga, ito na nga lang running bisyo ko ang gagawin kong way para mamayat si Maratoni. Pero yun nga, going back with our insecurities in life, whether financially ba yan, o pagdating sa relasyon, or pagdating sa itsura mo, be. Well, normal lang naman yan. Normal na meron tayong struggle in life. Habang nabubuhay ka, be, there are a lots of ups and downs in life. Hindi pwede puro sarap, be. Pag puro sarap, langit na yun. Pero syempre, kung feeling lonely ka, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo yung katabi mo, parang ano bang insecurities niya. Gusto niya bang medyo chubby-chubby pa at parang gusto mag-diet? O mukhang hindi nakakalabit sa asawa kagabi. Mamaya pag-uusapan natin yan kung paano ba natin iiwasan maging insecure at mas maging confident sa sarili. Okay? Diyan ka muna. Huwag kang aalis. Magbabalik pa rin ang inyong daldalerang atleta maya-maya lamang. Here's another music. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1